Let's open our Bibles to 2 Peter chapter 2, verses 12 to 17. Topic po natin ngayon is the depravity of false teachers. The depravity of false teachers. 2 Peter chapter 2, verses 12 to 17. Please follow me with your eyes as I read yung ating text for this morning. Verse 12. But this, as natural brute beasts, made to be taken and destroyed, speak evil of the things that they understand not, and shall utterly perish in their own corruption, and shall receive the reward of unrighteousness as they that count it pleasure to riot in the daytime. Spots they are and blemishes, sporting themselves with their own deceivings while they feast with you, having eyes full of adultery, and that cannot cease from sin, beguiling unstable souls, a heart they have exercised with covetous practices, cursed children, which have forsaken the right way and are gone astray, following the way of Balaam the son of Bosor, who loved the wages of unrighteousness, but was rebuked for his iniquity. The dumb ass, speaking with man's voice, forbade the madness of the prophet. These are wells without water, clouds that are carried with a tempest, to whom the mist of darkness is reserved forever. Tayo po ay panandaliang manalangin para humingi ng gabay sa Panginoon as we study His Word. Lord, give us wisdom, give us understanding as we study the verses that we have just read. Lord, give us also the willingness to accept yung truths na mga ibibigay ho namin mula sa inyong salita. At kung meron kang gustong ipagawa sa amin, puso na handang sumunod sa inyo, ay nawa ibigay nyo rin sa akin, sa aming lahat. At sa akin, Lord, I know I have sinned against you in the past. I know that I am just here because of what you did at the cross of Calvary. Lord, I am not worthy to speak your word to your people, but through the grace of Jesus Christ, you will allow me to speak your word. Lord, can you please pour down that grace on me? Thank you for listening to this prayer. This is our prayer, my prayer in Jesus' name. Amen. The depravity of false teachers. Ngayong umaga ho na to, kung yung mga unang mga verses na pinag-aralan natin sa third chapter ng 2 Peter, I never mentioned specific false teachers. Hindi ako nagpangalan ng mga specific na false teachers. Ngayong umaga ho na to, I'd like to caution you na I will not only mention them this morning, I will even show you pictures of them para alam nyo kung sila ngayon. Hindi ho natin gagawin ito dahil sa simpleng kagustuhang manira, kundi ho dahil sa gusto ho nating mag-guide tayo kung sino dapat ang pinapakinggan natin at kung sino dapat ang hindi. Ang Biblia ho, nabasa ho natin yung text. Merong warning about false teachers. Hindi ho dapat tayo bilang isang mangangaral at bilang isang church, pinipili lang ho natin ang pag-aaralan natin. Lahat ho ng nasa Biblia, nilagay para pag-aralan ng mga tao. Unfortunately, para sa mga false teachers, nilagay ho sa Biblia ang tungkol sa warning against them, kaya wala ho tayong ibang option but to study yung portion ng scriptures ho na to. Si Apostle Peter po, dinevote ho niya ang whole chapter of chapter 3 para mapamiliarize ang mga anak ng Diyos, ang mga Kristiyano, tungkol sa mga hindi totoong mga nagtuturo. Yung mga false teachers. Sinimulan ho niya yung chapter 3 by telling us yung realidad na may false teachers. Sinabi niya sa atin, sabi niya, kung nung Old Testament sa Israel meron na niyan, panahon ninyo meron pa rin yan. Yun ho ang ipinakita sa atin ni Peter dun sa first verses ng third chapter ng kanyang pangalawang sulat. At nung huling tumayo ako rito at pinag-aralan ho natin ng third chapter, si Peter, ang kanyang diniscuss ay tinuturuan niya tayo kung paano tayo dapat mag-deal with false teachers and
hindi natin dapat daw isipin na dahil sa walang nangyayari kayong parusang nakikitang nangyayari din sa mga false teachers na to, isipin natin na walang parusa ang Diyos na mangyayari sa kanila. Dapat parang mas nagiging kilala pa sila. Bakit parang mas lumalaki pa yung kanilang mga gawain? Bakit parang mas yumayaman pa sila? Siguro may basbas ng Diyos yung kanilang ginagawa at hindi sila parurusahan. Pinakliwanag sa atin ni Peter dun sa huling pag-aaral natin na hindi yun totoo. Merong naka-reserve na panahon na sila ay hahatulan. Yun ang malinaw na sinabi ni Peter. Okay? Ngayong umaga ho na to, si Peter, ang gagawin niya, i-describe niya kung gaano ka sama. Yung word is depraved. Yung depravity ng mga false teachers. Gaano ba kasama itong mga false teachers na to? Yun po ang i-discuss ni Peter ngayon. Yung vocabulary.com, okay, ang definition niya ng depravity ay isang bagay na kung saan mas matindi pa raw sa masama. Pag sinabi mong deprave ang tao, mas matindi pa siya sa masama. Ibig sabihin, parang ganito, depravity is to be badder than the baddest. Yun ang point ng vocabulary.com pag ginamit mo ang word sa isang tao na depraved. Kunyari, pag sinabi ko si Roy ay depraved, ang sinasabi ko, mas masama pa si Roy sa pinakamasamang pwede nyo makilala. Yun ang ibig sabihin ng depravity. To be badder than the baddest. Okay? Ngayon, tignan natin. Gaano ba ka-badder than the baddest ang mga false teachers? Ano ba ang depravity ng mga false teachers? Sa ating mga binasang verses, makikita ho natin yan. Number 1, dinescribe sila na para bang mga wild na animals. Mga, ano sa Tagalog niyan? Mga masasama, mga mababangis na hayop. Yun ang unang description na binigay ni Peter sa mga false teachers to show yung depravity. Ano, saan natin makikita na they are like wild animals? Sabi ng verse 12, but this as natural brute beast, made to be taken and destroyed, speak evil of things that they understand not, and shall utterly perish in their own corruptions. Tingnan niyo yung sinabi niyan, made to be taken and destroyed. Di ba ganun ang ginagawa natin sa mga wild beasts? Dahil ayaw ho natin na makasira ang mga wild beasts. Ang ginagawa natin, hulihin mo para patayin mo. Okay? Nalala ko isang kasamahan namin sa trabaho dahil yung aso niya na matagal na niya inaalagaan, medyo parang nag-iba yung pag-iisip, naninira na at nakakagat na, walang magawa yung tatay, kundi patayin na lang yung aso. Dahil medyo parang nauulol na ata yung aso. Alam nyo, ganun ang ginagawa ho natin sa mga wild na mga beast na hindi mo makontrol at natatakot ka na baka meron siyang mabiktima. Di ba? So, sabi ni Peter, yung mga false teachers parang wild beasts. Meant to be taken and destroyed. Okay? Alam nyo, the Greek word na ginamit for brute, yung brute dyan, okay? Ang Greek word na ginamit doon ay alogos, ang meaning, senseless, without reason, irrational, contrary to reason, absurd. Ano ang punto doon? Yung ginamit na Greek word, eto sinasabi, hindi nila pinag-iisipan yung ginagawa nila. Senses. Di ba ho ba ganun ang hayop? Ang isang hayop na wild, hindi niya naiisip na masama yung gagawin niya na paninira at pananakit. Di ba? Ganun ang wild na beast. Sabi ni Peter, ganun ang mga false teachers. Senseless. Hindi nila naintindihan yung ginagawa nila. Okay? Wild animals would act without reason in destroying their prey. Yung mga atakihin ng mga wild animals, kikilos sila ng walang pag-iisip dun sa mga bibigtamihin nila. You have to realize how strong the word Peter used to describe false teachers here. Sana naintindihan niyo ho kung gaano kabigat ang ginamit na word ni Peter para i-describe ang mga false teachers. At alam niyo ba,
Justified siya for using such strong words. Justified siya dahil, tingnan nyo kung ano sinabi niya, speak evil of the things that they understand not. Sabi niya, they speak things evil of things that they understand not. Okay? Kaya justified si Peter pag sinabi niyang brute beast. Okay? Dahil kumikilos sa mga false teachers nang walang tunay na pagkaintindi. Alam niyo ho ba, ang 2 Peter chapter 3, pag binasa niyo ang Book of Jude, akala mo, binabasa mo sa Book of Jude, 2 Peter chapter 3. Buksan nyo yung Bible nyo, 2 Peter chapter 3 and Jude chapter 3, you see na napaka-similar ng mga ginagamit na, ng yung topic na ginawa ni Jude at yung mga words that Jude was using. Tingnan nyo yung sinabi ni Jude na align with verse 12 ng 2 Peter chapter 3. Sabi in Jude chapter 10, but this speak evil of things which they know not. Kaparehong-pareho, di ba? They understand not. Doon kay Peter, ito, they know not. But what they know naturally as, anong ginamit din na description? Brute beast pa rin. In those things, they corrupt themselves. Parehong-pareho, di ba? Discussion. Para bang, pag inaral mo yung, binasa mo yung Jude chapter 3, para bang merong isa kay Peter at Jude na ngopya. Pag binasa nyo yun, dahil they were both using the same words para sa similar na topic. Okay? False teachers would declare things na wala naman sa Biblia. Magsasalita sila ng mga bagay na wala naman sa Biblia, or kukuha sila na isang sinabi sa Biblia pero babaluktutin nila yung ibig sabihin. Yun ang ginagawa nila. All for the purpose of getting a following of people. Ang reason nila kung bakit magsasabi sila ng mga bagay na wala naman sa Biblia, kung nasa Biblia naman, ay babaliktarin nila o twist nila, okay, para merong sumunod sa kanila. Many of what they say, they sincerely believe. Marami sa kanila, sa mga sinasabi na, pinaniniwalaan naman talaga nila, okay? But because what they say is not found in scriptures, when they speak, they just actually show themselves as lacking understanding. At dahil sa yung sinasabi nila, hindi mo naman makita sa Biblia, prueba yon na wala silang pagkaintindi sa mga sinasabi nila. Just this morning, I was watching a video na shinare ni Ray Comfort. Merong isang malaking church dun sa Amerika na yung preacher, yung pastor nila pag nag-preach, talagang nagmumura, ang dumi ng bibig. Pag nagpi-preach. Tapos merong isang member ng praise and worship team ng church na yon na isinama niya doon sa church na yon at naging part din ng praise and worship team yung kaibigan niyang babae. Pero, sikreto na mayroong relasyon tong dalawang babae na to. Okay? Homosexual, lesbian relationship. Okay? Lumapit sila doon sa pastor, nagigilty sila na meron silang relasyon na gano'n, hindi alam ng pastor. Sinabi nila sa pastor, ang sagot ng pastor, that's wonderful. That's wonderful. Tapos, na-realize niya, uy, dapat pala baguhin namin ang mga paniniwala ng church namin. Kaya nag-meeting yung pastor, binago nila ang mga stand nila tungkol sa mga bagay na may issue ng moralidad. Ngayon, yung church na yon, ang classification nila is accepting and confirming. Na-accept nila yung mga kasalanan sa kanilang church. Okay? Pero alam niyo ang sinasabi nila? Maganda sa pakinig ng mga nakikinig sa kanila. Good to their listeners. Okay? Bakit? Because it feeds on what the sinful us wants. Yun ang sinasabi. Ngayon sisimulan ko magbigay sa inyo ng ilang mga examples ng mga false teachers. Rob Bell. Okay? Pakikilala ko, baka ma-encounter niyo siya. Si Rob Bell, sinasabi niya, openly denies scriptures. Sinasabi niya na hindi lahat ng nasa Biblia ay totoo. He openly denies the Bible, si Rob Bell.
he also denies yung mga importanteng doktrina ng Kristyanismo. Okay? Isa sa paniniwala niya ay yung tinatawag na universalism. Si Roppel po ay isang universalist at pag sinabi mong universalist, etong paniniwala. Lahat ng tao eventually sa langit pupunta. Kahit si Hitler nasa langit ngayon. Yun na ang doktrina ng universalism na ipinipreach nito ni Roppel. Okay? Alam nyo, hindi ho ito ang sinasabi ng Biblia. Kaya ho, ano ang kasunod na i-deny ngayon ni Roppel kung sasabihin niya lahat pupunta sa heaven? Ang susunod, sabihin niya walang hell. Walang impyerno. Alam nyo, hindi ho ito yung tinuturo ng Biblia. Malinaw ang Biblia na merong mga maliligtas, merong hindi. Malinaw ang Biblia na merong na-condemned, merong hindi. Malinaw ang mga accounts ng Bible na merong pupunta sa impyerno, merong pupunta sa langit. Kasi kung walang pupunta sa impyerno at lahat pupunta sa langit, dapat ho ganito ang ginawa ng Diyos sa pananalita niya sa Matthew chapter 7. Meron lang isang gate at meron lang isang daan. Maluwag yung gate, maluwag yung daan, lahat dun dumadaan, madaling dumaan dun dahil maluwag at ang dulo niya kalulatian. Dapat yun sana sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 7. But no, what Jesus said, there are two gates. Yung isang gate makipot, yung isang gate maluwag. Yung makipot na gate, pag binuksan mo, may makipot na daan. Yung isang maluwag na gate, pag binuksan mo, may maluwag na daan. Doon sa makipot na daan, konti lang dumadaan kasi mahirap dumaan, makipot. Kaya lang ang dulo niyan, kalwalhatian. Pero sabi niya, dito sa maluwag na gate, sa maluwag na daan, maraming dumadaan dyan. Bakit? Madaling dumaan kasi maluwag. Kaya lang ang problema, ang dulo niya, kapahamakan. Hindi dapat sinabi ni Jesus yun. Obviously, si Roppel is preaching something that's not in the Bible. Rick Warren. Rick Warren, kilala niyo siya sa purpose-driven life. Alam si Rick Warren, problema sa kanya, hindi mo na ngayon makita kung ano ang totoo. Because, nakita siya ng isa ng mga grounds na pwedeng mag-unite ang iba-ibang mga religion. Sinasabi, hindi, pwede tayong mag-unite. Alam niyo ho ba, God calls for unity among Christians. But He calls for separation, nating mga Christians from that which is not Christian. Maliwanag ho yun sa Biblia. He calls for separation. Pero si Rick Warren, hindi, pwede tayo magsama-sama lahat. Okay? At ang kanyang mensahe ng gospel, alam niyo ba? Yung gospel message niya ay para bang gamot, matindi dapat yung bisa ng gamot, kaya lang pinadaan sa maraming tubig, nabawasan ho ng bisa yung gamot, nabawasan ho ng bisa yung gospel. Dahil pinagaan niya yung gospel. Hindi siya magto-talk about sin. Hindi siya magto-talk about hell. At sasabihin niya, mahal tayong lahat ng Diyos. Kaya nga ho, alam niyo ho ba, si Rick Warren, ano ang pinupush niya ngayon? He's pushing for Chrislam. Alam niyo may Chrislam? Pinagsamang Christian at Islam. Pwede ho ba magsama yon? When Christianity talks of Christ as God, and Islam talks about Christ as just a man who was a mere prophet. Pero pwede ho bang magsama yung dalawa when Christianity talks about Christ dying on the cross, and Islam talking about hindi si Jesus yung nakapako doon. Akala lang daw nila si Jesus yun. Pero hindi si Jesus yung nakapako doon. Yun ang teachings ng Islam. Meron pa nga nagsasabi sa kanila, may mga lakingan chance. Si Judas yung naipako doon. Akala lang nila si Jesus. And because of that, they don't believe that Jesus died and then rose again from the grave after 3 days.
Pero pwede ho bang magsama yung dalawa, Christianity and Islam? When Christianity talks about loving your neighbor, and Islam telling you, pag hindi naniwala kay Muhammad at hindi in-embrace yung Islam religion, patayin mo yun. Contrary, opposites po ang tinuturo ng Christianity and Islam, pero sinasabi ni Rick Warren, pwede tayong magsama. Gawin natin yung Chrislam. Nakatako to, ano? Matthew Vines. Matthew Vines, proponent siya ng revisionism. Ano ho ba yung revisionism? Ito po ay nagsasabi na kailangan nating i-revise ang pagkaintindi natin ng mga doktrina sa Bible. I-revise natin para mag-fit dun sa kultura natin ngayon. Alam niyo ba si Matthew Vines is a self-confessed homosexual na ina-argue niya na okay lang ang same-sex relationship, which the Bible clearly condemns. I-revise mo. Kung dati paniniwala natin, God hates sin, dahil yun ang binabasa niyo sa Bible, hanap ka ng ibang interpretation para hindi na yun ang paniniwala mo. Yun ang tinuturo ni Matthew Vines, revisionism. Joyce Meyer, babaeng pastor. When the Bible, unang-unang first step pa lang, may problema na because the Bible does not allow women to be pastors. Joyce Meyer teaches that Jesus, when He died, alam niyo ba tinuturo ni Joyce Meyer? Nung namatay si Jesus, yung 3 days, napatay si Jesus, alam niyo to, nasaan si Jesus? Nasa hell. Yun ang tinuturo ni Joyce Meyer. Nasa hell at nagdurusa si Jesus sa hell nung 3 days na yon. Okay? Nakakatakot yung tinuturo yun. That's heresy. Okay? Hindi pumunta si Jesus sa hell when He died. At marami yung may tinuturo to si Joyce Meyer na hindi yung totoo na ang focus ay, uy, pag na kay Kristo ka, yayaman ka, gaganda buhay mo, wala ka ng problema. Ito ang mga tinuturo ni Joyce Meyer. Siyempre, hindi ko tayo patatalo ang Pilipinas. I caution you, nilabas ko itong mukha na to, pangalan na to, kung kayo ay nakikinig sa kanya, bago ho kayo mag-judge sa akin, pag-aralan nyo ang tiniteach niya. Bo Sanchez. Sabi sa iyo na, ganyan ba? Bo Sanchez. Ano tinuturo? Hanapin nyo sa YouTube. Yung mga sasabihin ko tinuturo niya, hanapin nyo sa YouTube ha. Makikita nyo na totoong sinasabi niya to. Tinuturo ni Bo Sanchez, huwag mong take na literal ang first 11 chapters ng Genesis. Huwag mong i-take na literal. Okay? Ano ibig sabihin nun? Wala talagang Adam and Eve. Wala talagang Adam and Eve. Yung sinasabing kung paano ginawa ng Diyos ang universe, hindi ganun yon. Merong ibang interpretation yon. At dahil huwag kang maniwala sa first 11 chapters ng Genesis, ano pa sinasabi niya? Sinasabi niya, walang nangyaring baha na global nung panahon ni Noah. Basahin niyo ang Biblia. Tinuturo ho na merong literal na Adam and Eve na ginawa ng Diyos ang mundo in 6 days just by saying them, just by speaking things into existence. Sinasabi ng Biblia, and there is so much proof. Lumapit ho kayo sa akin. I'll tell you the proofs na meron talagang nangyaring flood during Noah's time. At ito pang sinasabi ni Bo Sanchez, hindi mo kailangan basahin ng Biblia araw-araw. Hindi mo kailangan daw basahin ng Biblia araw-araw. You can find this declarations sa YouTube. Meron pa ho siyang sinabi, nakakagulat ho. Sabi niya, sabi ng Bible, God created man in His own image. Created tayo sa image ng Diyos. Pero sabi niya, but don't you know that you also create God?
kung anong image ang gusto mong i-project sa Kanya. Pwede mo ring i-create ang Diyos kung anong image ang gusto mo. If what you believe is a God that is just love, period, you can create a God that's purely just love without His justice and holiness. Wow. These are examples of modern-day false teachers. Marami pa ho akong ilalabas mamaya. Well-loved by a lot of followers. But truth is, because they lead away their followers to the truth, they are truly brute animals disguised as sheep. Peter added, dahil itong mga false teachers na to, destroy others as wild beasts, what they deserve themselves is utter destruction. Sabi ni Peter, dahil sinisira nila ang maraming tao, itong mga false teachers na to, ang karapat-dapat sa kanila, ma-destroy din. Ano sabi ng verses 12 to 13? Sabi doon, made to be taken and destroyed, and shall utterly perish in their own corruption, and shall receive the reward of unrighteousness. The depravity of the false teachers. Ito pa, they are not ashamed to do their deeds in the sight of many. Hindi ho sila nahihiya na gawin yung ginagawa nila kahit maraming nakakita sa kanila. Okay lang sa kanila na maraming nanonood sa kanila habang ginagawa nila yung hindi naman dapat nilang ginagawa. Walang hiya. Ibig sabihin, walang hiya. Ano sabi sa verse 13? Sabi sa verse 13, they that count it pleasure to riot in the daytime. Sabi niya, masaya sila na ginagawa to sa daytime na kung saan maraming makakita sa kanila. Spots they are and blemishes, sporting themselves with their own deceivings while they feast with you. False teachers are proud dun sa ginagawa nila. Proud pa ho sila sa ginagawa nila. In verse 13, minention na itong mga false teachers ito during Peter's time, yung time ni Peter, were even deceiving people in feasts held by Christian. Yung kanilang pangdaraya, ginagawa nila sa mga pagsasalo-salo na ginagawa ng mga Christians. Ito kasi ang history niyan. Nung unang panahon, unang mga taon ng Christian church, okay, merong mga mayayamang mga Kristiyano na alam nila na merong mga mahihirap na Kristiyano. Kaya, meron silang maisineset na day na tinatawag nilang love feast. Okay, na kung saan, itong mga mayayamang Kristiyano, maghahanda sila ng piging ng isang piyesta, kainan, para yung mga mahihirap naman na Kristiyano ay makatikim ng masasarap. Okay. Anong ginagawa ng mga false teachers? Sasama sila dun sa mga piging na yon. Okay? At habang nagkakasayahan ng lahat sa isang bagay na ginawa ng mga mayayaman na Kristiyano para dun sa mga mas mahihirap na Kristiyano na natutuwa ang Diyos na ginagawa nila, andito itong mga false teachers, naghahanap ng kanilang mabibiktima. Tatabihan nila, kikwentuhan nila, magsasabi sila ng mga maling katuruan. Ito namang mga Kristiyano na to, lalong-lalo na yung mga tinatawag na unstable souls. Tingnan yung verse 14, meron tinawag na mga unstable souls. Yung mga hindi pa ganun ka-mature na mga Christians, mapapaniwala nila. Alam nyo, wala ho pinagkaiba yan sa panahon natin ngayon. Sa panahon natin ngayon, itong mga false teachers na infiltrate yung mga tunay na mga simbahan. Nasa mga tunay na mga simbahan sila ngayon at nagtuturo sa ilang mga kasamahan doon sa loob ng simbahan na yon ng mga katuruan na hindi naman sinasabi sa Bible. Okay? Pinaparada nila sarili. Hindi sila nahihiya na sa ganung mga gatherings, na sa isang magandang purpose na gathering, doon ho nila ginagawa ang kanilang ginagawa. Gaano sila ka-proud sa ginagawa nila? Okay? Sabi rito, kahit na naka-expose sila sa public, ginagawa pa rin ho nila yan. Tignan nyo ho to sa panahon natin. Pag tinype mo false teachers sa Google, alam nyo ba pare-pareho yung mga lumalabas na mga mukha at pangalan? Sila rin. Type nyo false teachers. Alam nila, itong mga binabanggit ko sa inyo mga tao, alam nila na sa internet ang kanilang category false teachers. Pero, eto ang tanong, sa kabila ba nung tumigil sila sa ginagawa nila?
Hindi pa rin. Kahit alam nila sa internet, ang category nila false teachers, patuloy nilang ginagawa yung ginagawa nila. Katulad ho ng ginagawa ng mga false teachers sa time ni Peter. They're so proud sa kanilang estado. Okay? At sabi pa nga ni Peter, they counted pleasure to riot in the day. Di ba? Kaligayahan nila na gawin yung mga ginagawa nila sa araw kung saan nakikita sila ng maraming tao. Okay? To provide a distinction of these false teachers mingled in the crowd of true Christians, paano sila dinescribe ni Peter? Para makita nyo kung sino yung false teachers, doon sa hindi false teachers, doon sa mga gatherings na yon. Ano ang clue na ibinigay ni Peter? Sabi nila, spots and blemishes sila. Ano ibig sabihin nun? Sila ay mantsa. Puro malilinis ito. Mga nag-gather ng mga Kristiyano dahil nilinis ni Kristo. May nakapasok. Sila yung mga mantsa. Eyesore sila. Okay? Mga mantsa sa mga gatherings ng mga tunay na Kristiyano. Okay? Ang point ni Peter, hindi sila mga tunay na Kristiyano dahil marumi sila, hindi katulad ng mga tunay na Kristiyano na talagang nilinis ng Diyos. Eyesore sila. Masakit sa mata. Okay? At again, tignan nyo, si Jude may sinabi rin na similar. Jude 12, verse 12. These are spots. Ganun, no? These are spots in your feast of charity. Okay? Feast of charity. When they feast with you, feeding themselves without fear. Doon sa kay Peter, proud sila dito without fear. Spots na rin ang ginamit ni Jude. Parang nga may nangopya sa isa sa kanila. Okay? Third, the depravity of false teachers. They can't control their instinct to commit sins. Hindi nila makontrol yung kanilang urge na gumawa ng kasalanan. Pigilan man nila ang sarili nila, hindi nila mapigilan ang sarili nila, yun ang katotohanan. Hindi makontrol. Sobrang lakas nung tulak na gumawa ng kasalanan para sa kanila, hindi nila makontrol. Anong sinabi ng verse 14? Having eyes full of adultery, and that cannot cease from sin, beguiling unstable souls, a heart they have exercised without covetous practices, curse children. They cannot cease from sin. Hindi nila mapigilan, hindi nila matuldukan ang paggawa nila ng kasalanan. Okay? Yung mga false teachers during Peter's time were not only deceiving people with what they say, alam mo bang ginagawa nila? They were even satisfying their sinful appetites. At anong klaseng kasalanan yung sinabi ni Peter na ginagawa nila? Sexual sins, adultery. Sasama sila sa mga tunay na Kristiyano, mandadaya sila ng tuturo nila, tapos ano parang ginagawa nila? Gagawa sila ng mga kasalanang sexual. Okay? Gagawa sila ng mga kasalanang sexual. Ano sabi? Having eyes full of adultery and cannot cease from sin. Napaka-corrupt nila na kahit na sa gathering ng mga Kristiyano, uupo sila, kunyari ho, ganito ginagawa nila. Yung false teachers uupo, sasama ho sa atin, hindi niya napapakinggan ang salita ng Diyos na dinedeclare ngayon. Ang tinitignan niya yung mga babae. Tinitignan nila yung mga babae dito sa atin at pinagnanasahan nila yung mga babae. Yun ang sinasabi ni Peter na nangyari noon. Panahon lang ba ni Peter nangyari yon? Jimmy Swaggart. Si Jimmy Swaggart ay isang kilalang tele-evangelist noong 1980s. Hanggang ngayon, nandyan pa rin ho siya. Alam niyo ho ba, noong 1988, nahuli siya na nagrenta ng isang prostitute. Pumunta sa isang malayong lugar, malayo dun sa kung saan siya nakatira para walang makahuli, pero nahuli siya na nagrenta ng isang prostitute. 1988. Kala mo nagsisi siya? Hindi. Kasi noong 1991, nahuli uli siya na nagrenta ng isang prostitute. Jimmy Swaggart. Ted Haggard. Alam mo ito si Ted Haggard? Noong 2006, merong accusation sa kanya that he engaged in homosexual sex
sa isang male escort. Nagrenta ng isang kapwa lalaki and had homosexual sex noong 2006. Kilala ko yan si Ted Haggard sa States. Hanggang ngayon, andyan pa rin ho sila. Eddie Long. Si Eddie Long, noong 2010, inakusahan ho siya ng 4 sa mga babae niyang miyembro na ito daw ang ginagawa niya. Binibili sila ng mga mamahaling mga regalo para pagbigyan yung kanyang mga gusto para sa sex. Miyembro niya mismo ang kanyang biniktima. And adultery is not only the sin these false teachers commit. Alam ho natin na marami pa ho silang ginagawa para masatisfy yung kagustuhan nilang gumawa ng kasalanan. Kaya nga ano sabi ng verse 14, a heart they have exercised with covetous practices. Okay? A heart they have exercised for covetous practices. Marami ho silang ginagawa pang kasalanan para yumaman sila. Alam mo natin, sinabi doon sa first verses ng chapter 3, para masatisfy yung mga tiyan nila. Okay? Gagawa sila ng mga pandaraya para magbigay ng pera sa kanila ang ilang mga miyembro nila. Okay? Alam niyo ba kung anong pinakamabilis na magpayaman sa atin? Gusto niyo bang yumaman? Ang pinakamabilis na paraan, magtayo ka ng simbahan, magtayo ka na, mag-start ka ng isang reliyon, yayaman ka agad. Okay? I'll give you some examples. Mike Velarde, okay, he was really in the real estate business. Pero alam niyo ba, magtataka ka. Noong 2004, napapayag niya ang gobyerno na magbigay ng pinakamalaking loan na pwedeng ibigay ng gobyerno para sa kanyang real estate business. Yung pinakamalaking loan na pwedeng ibigay ng gobyerno para sa isang tao, alam niyo ba, nakuha ni Mike Velarde. At marami nagsasabi, kaya ibinigay sa kanya yon, bayad yon ni Arroyo sa pagsuporta ni Velarde sa kanya nung tumakbo siya bilang presidente. Alam niyo, kung ikaw ay nasa Christian church, tunay na Christian church, dapat hindi tayo tumatanggap ng ganung mga pabor. Kasi i-compromise na natin ang ating mga paninindigan dahil sa ganun. Pero si Mike Velarde found nothing wrong about that. Boy, favorite. Apollo Kibuloy, gaano kayaman to? Sa Davao, meron nga siyang his own New Jerusalem. Hanap kayo ng mga videos, tignan nyo. Ang ganda ng New Jerusalem niya. Okay? Ganda ng mansion niya. Papalibutan siya ng mga private army niya. Alam natin, nakailan lang, nahuli to. At na-impound yung kanyang $14 million na jet sa Hawaii. Kaya't may mga accusation sa kanya ng sexual harassment din. At napakayaman ho nitong tao na to. Ito ang masakit eh. Mayaman sila habang humihirap yung mga miyembro nila. Alam niyo kung anong mensahe ni Mike Velarde? Magbigay kayo ng miracle seed of faith offerings. Yung offering nyo, ibigay nyo. Magiging seed yon, butil yon na magbibigay ng maraming blessings sa inyo. So mensahe, pag nagbigay kayo, yayaman kayo. Yan ang mensahe. Kaya nga pag kayong nanonood kayo ng mga niya, labas ninyo yung mga payong ninyo, yung mga panyo ninyo, iwagay-iway nyo para i-bless yan. You don't see that in the Bible. Okay? Number 4, turn their backs on what is right. Kung nalikuran nila, tumalikod sila sa kung ano ang tama. Tumatalikod sila kung ano ang tama. Alam natin kung ano ang tama mula sa Biblia. Napakalinaw sa Biblia yan. Kung ano ang mga dapat na ginagawa natin. Pero itong mga false teachers na to, tinalikuran nila, tumalikod sila sa kung ano ang tama. Tingnan natin kung ano sinabi ng verses 15 to 16. Sabi ng verses 15 to 16, which have forsaken the right way and are gone astray, following the way of Balaam the son of Bosor, who loved the wages of unrighteousness
but was rebuked for his iniquity. The dumb ass, speaking with man's voice, forbade the madness of the prophet. Alam nyo, ang salita ng Diyos available at kumpleto ho para sa atin, para malaman natin kung ano ang dapat nating ginagawa. At alam nyo ho ba, available ang Biblia kahit sa mga false teachers para malaman nila kung anong tama at dapat nilang ginagawa. Pero, itong mga false teachers na to, nag-decide sila kumilos hindi naaayon sa sinasabi ng Biblia, hindi umaayon sa gusto ng Diyos, okay? Para lang mapagbigyan yung mga kagustuhan nila, pang sarili nilang kagustuhan. Ano ang ginagawa ng mga false teachers? Okay? Dinescribe ni Peter kung anong ginagawa ng false teachers. Sabi niya, parang yung ginawa ni Balaam. Parang yung ginawa ni Balaam. Okay, malalaman nyo ho kung ano yung ginawa ni Balaam sa Numbers chapter 22 to 24. Numbers chapter 22 to 24, hindi ho natin kayang basahin ng buo yan. I'll just give you a summary kung ano nangyari with Balaam. Okay? Ito ang nangyari sa account ng Bible kay Balaam. Yung mga Israelita, papunta na sila sa Promised Land. Okay? From Egypt, papunta sila sa Promised Land. At dumating sila sa isang lugar sa Moab, dun sila sa wilderness ng Moab, dun sila nag-camp. Okay? Dun sila nag-stay, itong mga Israelites. Okay. Ikinatakot ng king of Moab yan. Sino ba ang king ng Moab? Si Balak. Natakot yung king of Moab nung nandun na yung mga Israelites sa plains of Moab dahil sa ang dami nila at nalaman niya, nabalitaan niya kung ano ang nangyari sa mga kaharian na humarang sa mga Israelita. Nalaman niya natatalo lahat ng mga humaharang sa mga Israelita. Kaya kinabahan si King Balak, yung king ng Moab. Ano ang ginawa niya? Ang ginawa niya, nagpadala siya ng mga mensahero kay Balaam. Si Balaam, although hindi siya Israelite, ang kategory niya, pag binasa yung Bible, is parang siyang isang prophet. Okay? Nagpadala siya ng mga tao kay Balaam para hilingin, i-curse mo nga, sumpain mo nga ang mga Israelites dahil natatakot kami sa kanya at babayaran ka namin. Yun ang offer ni Balak. Balaam, i-curse mo yung mga Israelites, babayaran ka namin sa pag-curse mo sa mga Israelites. Kasi alam niya, propeta to si Balaam. Of course, alam ni Balaam na hindi niya dapat i-curse ang mga tao ng Diyos. Di ba? Siguro naman malinaw kay Balaam na hindi niya dapat i-curse ang mga hinirang ng Diyos. Okay? Pero ito hong mapapansin niyo sa chapter 22 ng Numbers. Instead na sabihin kaagad ni Balaam doon sa mga mensahera, "Oy, umuwi kayo, hindi pwede yon." Alam niyo kung ano sinabi ni Balaam? Sabi niya, "Diyan lang kayo. Mananalangin ako ngayong gabi. Tatanungin ko sa Diyos kung okay sa Kanya. Bukas sasabihin ko sa inyo kung anong sagot ng Diyos." Para bang, kailangan mo pa bang gawin yon? Kailangan mo pa bang tanungin ng Diyos? Pero yun ang ginawa. Obviously, nagkaroon ho siya ng interest dun sa ibabayad sa Kanya. Siyempre, kinausap siya ng Diyos, ano aasahan yung sagot ng Diyos? Sabi yung sagot ng Diyos, hindi. Okay? Hindi. Yun ang sagot ng Diyos kay Balaam. Kaya, sumunod na araw, sinabi ni Balaam sa mga messengers, ayaw ng Diyos eh. Okay? Sa mga messengers ni King Balak. Okay. Sinabi ng mga messengers kay King Balak, kabadong-kabado pa rin si King Balak. Sabi niya, bumalik kayo kay Prophet Balaam. Etong sabihin ninyo sa kanya. Okay, mas malaking grupo na yung pinapunta niya. Etong sabihin niyo sa kanya. I-curse lang niya, anumang hingin ni Prophet Balaam, ibibigay ko sa kanya, tapos pangangaralan ko pa siya. Bibigyan ko siya ng matinding parangal. Okay? Mas matinding parangal ibibigay ko sa kanya. At anumang hingin niya ibibigay ko sa kanya. Balik kayo doon, sabihin nyo. Bumalik kayo yung mga messengers kay Balaam. Okay? Sinabi kay Balaam kung ano yung updated na payment, updated na offer. Okay.
Siguro naman, alam ni Balaam na ayaw talaga ng Diyos. Kasi nung una niyang tinanong, sagot niya, hindi di ba? Okay. Ano ang sinabi ni Balaam? Diyan lang kayo uli. Magpe-pray ako mamayang gabi, kausapin ko ang Diyos, tignan ko kung ano sasabihin niya. Kinausap niya ang Diyos, sumagot ang Diyos, hindi. Pero itong gawin mo ha, itong instruction ko, sabi ng Diyos, pag tinawag ka nila bukas ng umaga, pag tinawag ka nila bukas ng umaga, yung mga messengers, sumama ka. Sumama ka sa kanila, sige. Pero pagdating mo doon, hindi curse ang sasabihin mo. Ang sasabihin mo, blessing para sa Israel. Okay. Ano instruction? Pag tinawag ka, sumama ka. Pag gising ni Balaam next morning, hindi siya tinatawag, sabi niya, sama ako sa inyo. Hindi pa tinatawag, sumama siya. Ano nangyari? Galit ang Diyos. Nakasakay ngayon sa isang donkey. To si Balaam, papunta kay Balak. Okay? Galit ang Diyos dahil ang instruction pag tinawag mukhang gustong-gusto niya talaga. Kaya kahit hindi pa siya tinawag, pumunta siya. Ang ginawa ng Diyos, nagpadala ng isang anghel. Humarang dun sa dadaanan ni Balaam at ng donkey. Kaya lang hindi nakita nung una ni Balaam na may anghel. Sino lang nakakita? Yung donkey lang. Kaya habang nakasakay si Balaam sa donkey, makikita nung donkey yung angel, syempre natakot siya, liliko siya. Ngayon hindi na makontrol ni Balaam yung donkey. Naiipit-ipit na siya hanggang sa dumating sa punto na natakot na talaga yung donkey. Sa pag-iwas niya doon sa anghel, bumagsak siya at nadaganan si Balaam. Galit ni Balaam, 3 beses niya hinampas yung donkey. Sa hirap ng pinagdaanan ng donkey, alam niyo kung ano nangyari? Biglang nagsalita yung donkey. Alam niyo, ito nga yung sinasabi sa amin sa ICR. May malaking chance nung unang ginawa ng Diyos ang mga hayop, merong abilidad na magsalita. Remember si Eve, bakit hindi siya nagulat nung nakipag-usap sa kanya yung ahas, di ba? Ba't nagsalita? Wala akong mabasang ganun At tingnan nyo, bakit biglang nagsalita yung donkey? Maari after the fall, tinanggal ng Diyos yung abilidad na yon. Okay? Pero tingnan, biglang nagsalita. Abay, nagulat. Sabi ng donkey, ilang taon na ako nagsiservisyo sa'yo. Bakit mo ako pinalo ng ganyan? Hindi ka nagpapakontrol sabi ni Balaam. Hanggang sa binuksan ng Diyos yung mata ni Balaam, nakita niya may anghel. So natakot, alam ni Balaam na ngayon na hindi gusto ng Diyos yung gagawin niya. Pero ang ginawa ni Balaam, pumunta siya doon, instead na i-curse niya ang mga Israel, blines niya, nagalit si Balak. Ilang beses niya na, sige, lipat tayo. Akala ni Balak, papayag na si Balaam na i-curse, pero hindi, i-bless niya. Ganun ang ginawa ni Balaam. Akala niyo ba nagtino si Balaam? Although hindi niya kinurse ang Israel, nagbigay naman ng tip kay Balak. Sa chapter 25, mababasa niyo to. Para makaganti si Balak sa Israel, sabi niya, yung mga babae ng Moab, eto, papuntahin mo sa mga lalaki ng Israelites. I-tempt nila para itong mga Israelita kunin silang asawa. At pag nangyari yon, parurusahan sila ng Diyos. Sa chapter 25, ginawa ni Balaam yon. Hindi nga niya kinurse, nagbigay naman ng tip. Alam nyo, ito ang sinasabi ni Peter. False teachers, walang gustong magandang mangyayari ho para sa inyo. Ang gusto ng false teachers mangyayari sa inyo, kasiraan ho nyo. Kaya nga ho, ito katulad nila Kenneth Copeland. Alam nyo ho ba? Ang gusto lang niya, yumaman sila. Katulad ni Balaam. Si Kenneth Copeland, kilala sa Amerika. Alam nyo ba, meron siyang pagmamayari na $17 million na jet. Hiningi niyang donasyon to sa mga miyembro niya. $17 million na jet.
Siguro naman, okay lang kung magko-commercial flight na lang siya, no? Humingi ng discount kay Ira. Pero kailangan mo pa ba talaga na private jet? Yun siya kayaman. Si Benny Hinn, ang kanyang net worth ay $40 million. He owns mansions, luxury vehicles, pwede naman siguro na mumurahing sasakyan, pero hindi, naka-Bentley to. Luxury vehicles, meron na siyang mamahaling private jet. Alam niyo ba, sabi niyo kung bakit na kailangan ng private jet? Para daw may magdadala ng mga damit niya kung saan siya mag-speak. Benny Hinn. Pangalan pa lang, alam niyo na, matakaw, Creflo Dollar. Kilala ko si Creflo Dollar sa Amerika. Pangalan pa lang, dollar na, di ba? Si Creflo Dollar, merong estimated na net worth na $27 million. Ganun ang kagahaman itong mga false teachers na to, hindi ho yun ang kalooban ng Diyos. Kaya ho, number 5, sa mga false teachers, you will not benefit anything from them. Wala hong mabuting idudulot sa inyo itong mga false teachers na to. Pahihirapin lang ho kayo yan. Walang magandang mangyayari sa inyo sa pakikinig, sa pag-follow ng mga false teachers. Ano sabi ng verse 17? These are wells without water, clouds that are carried with the tempest, to whom the mist of darkness is reserved forever. Anong point yan? Ano ho ba ang binibigay sa atin na pag-asa ng clouds? Pag mainit ang panahon, okay, nag-hope ka na itong pag dumating yung clouds, merong ulan na magre-refresh sa inyo. Pero anong description? Anong sinabi ni Peter? Tungkol dito sa mga false teachers na to, para silang mga ulap na walang tubig, walang iiwang ulan para sa inyo. Hindi kayo marerefresh. Wells, ano daw sabi niya? Wells without water. Pagka nauuhaw ka, nakakita ka ng balon, excite ka, oy, may tubig, makakainom na ako. Pero ano daw, pagtingin mo dito, wala palang tubig. Parang ganun daw yung mga false teachers. Aasa ka na gaganda buhay mo? Hindi. Walang kagandahang buhay na ibibigay sa iyan. Yun yung description na binigay ni Peter sa kanila. Kaya nga ho, sabi diyan, to whom the mist of darkness is reserved forever. Kaya nga, para sa mga false teachers na to, merong parusang naghihintay sa inyo. Yun ang point niya dun sa bandang dulo. Ano ang implikasyon nito? Ito ho ang sinasabi sa atin, sa ating pagtatapos. Yun ho ang dahilan kung bakit nyo ho kailangang pag-aralan ang salita ng Diyos. Kasi ho, baka ang pinakikinggan nyo na maling turo. Alam nyo ho, ito ho ang challenge ko sa inyo. Ito ho ang encouragement ko sa inyo. Lahat ho ng babanggitin namin dito sa harapan, pag uwi ninyo, aralin nyo ho sa bahay. Binibigay namin yung teksto sa inyo. Pag-aralan nyo sa bahay, tama nga ba yung sinabi nila? Para ho, hindi ho kayo ma-deceive. Baka akala nyo, hindi nyo alam, false teacher na ho pala ako. Dinadala ko na ho kayo sa kapahamakan. Kaya ho, napaka-importante na sa sarili ho natin, pinag-aaralan natin ang salita ng Diyos para hindi ho tayo ma-deceive. Ang salita ng Diyos nandito ho, para ho i-guide tayo. Ang tanong, paano ho tayo i-guide kung hindi naman natin inaaral ang salita ng Diyos? Merong tulong na binibigay ang Diyos sa atin para protektahan tayo. Pero alam niyo ba, meron din tayong responsibilidad para tayo ay makaiwas sa pandarayan ng false teachers. Ang responsibilidad ho natin, pag-aralan ang salita ng Diyos.